Okay. M4. With bap. Sige, kabit mo na yung bapol. Ay, wala. Sige. Taas ah. Diba? Happy New Year. Okay na, start mo na. Testing mo na. Oh, M4. Oh, ganda. Lagay mo yung bubble. Yung bubble. Parang ganun pa rin. Dapat dalawang alternator. Wala ka. Ay. Ano po? Ay. Talaga naman yan. May pakapi. Oh. Hi muna sa mga fans. Paano yan? Ganyan? Ay, may nag-aabang o. Mga nagtutok sa big bike. Sino? Hindi siya kasya. Ba't yun? Sakto-sakto lang siya. Itong bakol. Oh, may paso ka dyan! Yun na yan, ang tumunog. Ito na yan. Anong tunog? Ang tunog ah. Ha? Ganda. Kaysa nung kanina? Malakas yung isa. Sobrang lakas. Tanong yung tono. Oo nga pala, Sir Chang, matagal ka nawala sa video natin. Sigit ka pero inom tayo na inom. Higit na nakakain. Ang bitin. Nakatamansi. Sige naman. M4. Okay na, kabit na yung M4 natin. At saka nalinis na din. Okay, thank you. Medyo tahimik siya. Gusto ko itong tunog ng ng M4 exhaust. Hindi na siya nakakahiya. Oo nga, tahimik na siya. Sakto na yung tunog niya. Highly recommended. Twisted elbow plus M45. Hindi siya ganun kaingay. May kumakaway. Sino kaya yun? Bungabong. Bakit?
Bago yung pipe ko eh.